evening. Welcome to Gilly Grove. We're in Capsule Water Sports Complex here at Capital Bay. Together with our President family. Ayan sila. Ayan si Presidente. Press! Why? And the rest of the team. Kaway po tayo. Kaway naman. So, ito kami ngayon. Just to have a celebration. Christmas party ng Sinay. Usual. Mga motorista. Tingin ng mga motor. Compare. Ito ang motor natin. Jesus. Sinay standard din. Monster F-Ren to eh. May-ari ito pinakalimutan sa mga friends. Pag yan ang nasa lead namin, ang nasa harapan namin Grabe taas. of course, sa ating mga rigs, ang service ng ating videographer, person at the camera behind, si Rhino, our DJ 650. And of course, ang pinaka-pogi siguro mga 2 years from now ganito na ang mga lights natin, mga pang campus bike Trident po, no? Trident 660. Trident 660. Sir William, ang bagong 2023 model special edition to sir. Pare, all hits yan. Yan pa lang yun. Yan ang binayaran dyan. Ito ang binayaran dyan. Oh, ito, kasama lang. Kakamit lang namin sa kanya ngayon. It's nice na nakasama siya sa ride namin. Tapos, El Presidente to. Kay Ride and Fly. Paki-shoutout naman, Ride and Fly page. Subscribe kayo sa kanila, follow nyo sila. Like nyo, Ride and Fly page. Kay El Presidente yan. Yan yung kasama PR niya. Yan. Pa isa pa to sa mga limaw ng Z9 Bigol. Master set. Ayun o. Suwas yan. Maraming may kaalaman sa motor. Of course. Ipapataan si Uwak. One of our fleet also our ADV 160 2023 model. Service kayo nila yun. Sir, can you give us bakit yun yan? Pinaka-seryoso sagot. It's because of my father. My father, si Doc Shelo. Wala mo si Kid, like 2-3 years old, naalala ko lagi, naalala ko siya. He's riding a bike. Yamaha DT. Basta narinig ko yung muffler nito. Parting na sa bali. Feeling na sarap. Yung father. Nasa bahay na. And hindi ko makalimutan nung inangkas niya ako sa motor. That feeling. Nasarapan niya ako na that feeling. Ang laki ng influence ng ko sa amin. Riding, climbing mountain. Kasi way back 1985, yung father ko, kita ko may picture siya, may album siya. Nasa summit siya ng Mayon Volcano. Maraming influence ang dad sa akin. Eating pizza, everything. So, pag-ride ng motor is because of my dad. Pag nakamotor ako, I-feel ko yung daddy ko lang sa likod. Father ko lang sa likod. Because of him, that's why I ride motorcycle. And second reason, it's also my stress reliever. Ang lahat ng stress ko. Depende ano yung stress. Pero positive. Pangtanggal ng stress. Sir, about sa baka incoming gusto magmotor, ano po yung mga sabi mo sa kanila?
I remember my mom. Si mama. She's going to buy me a motorcycle. High school. I love motorcycle. Ever since spoiled naman ako ng mother ko pagdating sa mga rides. Pero inasahan lang ako ng mother ko na bibila ng motor. Kaya niya dinidelay. May delay yung tactic ng mother ko. Because he know the way I drive. He knows my temper. Alam niya, pag mainit ang ulo ko siya, awe ang daan. So, for her, nagmumotor ako at early age that time. Parang hindi mo ako nakakausap ngayon, baka hindi mo ako na-interview ngayon. 6 feet under na ako at this moment. So, ang ibig ko sabihin doon, ay advice ko sa mga if you have the means, if you have already, you can afford, step by step. Kasi pag bata talaga yung pulso doon eh. Imagine. And I know a lot of people na na-aksidente sa ilan dati bago sports car. Arunod niya pa ang bang. Napatay. I guess if you have money, you can buy a big bike agad, later bike agad, go for a motorcycle. Hindi. Aral ka kung paano mag-race. Race track. Enroll kayo kay Coach Joey Storm sa Sinod ng Coach. Huwag lang maging kabote. Yan, Sa pagpupulo. Kasi wala namang magaling. Yeah. So grow older, you realize, kagaya ko. Kaya ko na rin, check na rin. I have 3 kids already. So, that's my best advice for a beginner rider. Once a rider is a rider. Wala magagawa dyan. Ilang beses ka matumba, ilang beses ka ma-accidente, kung rider ka, babalik ka sa mga. Let's do the X. Sir, ano pong masasabi mo sa lugar na to? Maganda. Medyo class yung lugar. Maganda. Para mga big bike. Yun. At least, napasabay tayo sa mga legend. Mamaya uunahan natin sila. Papakita natin kung sino talaga ako. Anong gamit mo itong motor, sir? Ninja 650. Yun, no? Legendary. Tatanungin natin. Hindi naman, legend na sila eh. Nasabay tayo. Yan. Mga nakalakan mataas ang sisi. Anong masasabi mo sa driving skills nila? Bawal ang kamuhat eh. Talagang ano sila. Ayos. Ayos, no? Oo. Disiplina. Organized disiplina. Bawal ang kamote. Oo, bawal na motor. Bawal ako. Yan. Pero kailangan natin sumunod para sa safety mo at safety ng iba. Yan. Para sa iyo yan. Kaya ride safe. Right, so... Invite mo yung mga tropa mapupunta dito sa lugar na to. Kung may time kayo, mga nag-rides kayo, try na rito. Medyo class. At the same time, buko pa eh. Yan, grupo pa Hindi na kayo pupunta ng ano, Laguna. Oo. Meron na rito sa Bicol. Yan, saan nga to, sir? Naga. Naga na to, Naga. Boundary yata to ng Naga, Pili, something. Tapos sa loob nung super ganda. Yes. Mga big bike. Bye. At ikaw ay nag-iwan ng katagang Time is gold. Been watching gold. Bah! Artlist.io